Ano ang itinatagong lihim ni Lolo sa gitna ng dilim ng gabi? Isang kwento ng pamilya, sumpa, at isang kakaibang kapangyarihan na nagbabago ng lahat. Paano haharapin ni Nika ang mga nilalang na matagal nang kinatatakutan ng kanilang bayan? Huwag palampasin ang nakakakilabot na kwento ng itinatagong kabit ni Lolo, isang tunay na kwento ng tapang, lihim, at laban sa kadiliman. Manood hanggang dulo at tuklasin ang katotohanang hindi mo inaasahan. Gabing-gabi na nang makarating si Nika sa probinsya. Tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at kaluskos ng mga dahon ang maririnig. Malayo sa syudad, malayo sa ingay, ngunit may kung anong kaba ang bumabalot sa kanyang dibdib. Pinauwi siya ni Mama para bisitahin si Lolo Rogelio, matanda na raw, may sakit at palaging wala sa sarili. Pagbaba pa lang ng tricycle, agad niyang naamoy ang amoy ng insenso at dahon ng sambong. May lamay ba? Tanong niya sa driver, pero umiling lang ito at agad umalis. Paglapit niya sa bahay ni Lolo, napansin niyang dilaw ang ilaw sa loob at tila may aninong gumagalaw sa bintana. Kumatok siya. Walang sumagot. Binuksan niya ang pinto. Lo! Nandito na po ako, mahinang tawag niya habang pinapasok ang lumang bahay. Amoy alimuom at amorseko ang loob. May mga tuyong palaspas sa pintuan at may asin sa bawat sulok ng bahay. Sa gitna ng sala, nakaupo si Lolo sa duyan. Nakatingin lang ito sa kawalan, walang imik, nanginginig ang mga kamay. Lolo! Ayos lang po ba kayo? Tanong niya habang nilalapitan ito. Unti-unting lumingon si Lolo, mabagal, parang may ayaw ipakita. Pero bago pa man siya makalapit, may biglang kumalabog mula sa likod ng bahay. Mabilis, mabigat, parang humampas ang katawan sa pader. Napalingon si Nika. May tao po ba? Sigaw niya. Tahimik. Nilingon niya si Lolo. Pero iba na ang itsura nito. Namumula ang mga mata at unti-unting humahaba ang mga kuko. Lo! Tumayo ito, paika-ikang lumapit sa kanya. Umalis ka na, Nika, mahinang bulong ng matanda, huwag mong makita ang kabit ko. Napaatras si Nika, ngunit nabangga niya ang aparador. Mula sa likuran ng aparador, may boses na mababa, parang hayop na nagbubulong-bulong. Tayo na, Rogelio, gutom na ako. Lumabas mula sa dilim ang isang babae, maputla, mahaba ang buhok, at may mabahong amoy ng bulok na karne. Hubad ang mga paa at may dugong tumutulo sa gilid ng labi. Tumingin ito kay Nika. Ngumiti, pero hindi ngiti ng tao, ngiting may matutulis na ngipin at dila na parang ahas. Lumapit siya kay Lolo, niyakap ito, at saka dahan-dahang sininghot ang liig ng matanda. Gabi-gabi ko siyang inaangkin, bata, bulong ng babae, matagal na siyang akin. Napaatras si Nika, nanginginig, napaiyak sa takot. Pilit niyang binuksan ang pinto, pero ayaw bumukas. Narinig niya ang tunog ng kuko na dumudulas sa kahoy. Kasunod ang malagkit na yabag ng nilalang. Naramdaman ni Nika ang malamig na hininga sa batok niya. Parang may nakatayo na mismo sa likod niya. Dahan-dahan siyang lumingon. Nakita niya ang babae, ang kabit ni Lolo, nakalutang ng kaunti sa sahig. Ang mga mata nito ay walang puti, itim lang na parang kailaliman ng balon. Nikay! Narinig niyang tawagin ang pangalan niya, pero hindi sa bibig ng babae. Galing ito kay Lolo. Hawak-hawak ng matanda ang dibdib niya, tila nahihirapang huminga. Layuan mo siya, sigaw ni Lolo, ngunit mahina, garalgal. Tumawa ang nilalang, malalim at mapanira. Tumatanda ka na, Rogelio. Hindi mo na ako kayang itago. Sinubukan ni Nika takpan ang taingan niya, pero ang boses na nilalang ay pumapasok diretso sa kanyang ulo. Parang may nagsisigawan sa loob ng kanyang isip. May mga imahe siyang nakita, si Lolo, noong mas bata pa, may kasamang babaeng kagaya ng nasa harap niya ngayon. Sa gitna ng gubat, may apoy, may ritual, may dugo. At si Lolo, nakangiti habang hinahati ang puso ng isang baboy, pinapakain sa babae. Napaupo si Nika sa sahig. Hindi niya maigalaw ang katawan niya. Paralisado siya sa takot. Matagal na akong nakakulong dito, sabi ng babae, at ikaw ang susi. Lumapit ito kay Nika, dahan-dahan, parang uwak na kumikilos sa bangkay. Ang dugo mo dugong anak ng sumpa. Umisi ito at inilabas ang mahaba niyang dila na kulay abo. Biglang nagdilim ang paligid. Umihip ang hangin mula sa lahat ng direksyon. Namatay ang mga ilaw.
Narinig niya ang pag-iyak ni Lolo. Anak, patawarin mo ako ni. Napapikit si Nika. Humigpit ang hawak sa kanyang braso. Mainit, masakit, parang sinusunog. Pagdilat niya, nakita niyang lumalabas ang usok mula sa kanyang balat. Ang kamay na nilalang ay nakabaon sa kanyang braso, hindi lang basta hawak, kundi parang pumapasok. Parang hinuhukay ang laman sa loob. Sumisigaw siya pero walang boses na lumalabas. Parang nalunod ang lahat ng tunog. Sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang tinig ng kanyang ina. Nika, tumakbo ka di. Napalingon siya. Sa may bintana, nakita niya ang isang pamilyar na mukha. Ang kanyang ina, basang-basa ng ulan, hawak ang isang matulis na kahoy. Layuan mo ang anak ko, sigaw nito. Tumalon ang kanyang ina papasok sa bahay, tinusok ang nilalang sa tagiliran. Isang sigaw ang bumulwak mula sa bibig ng kabit ni Lolo. Isang tunog na parang pinaghalong baboy, ahas, at sigaw ng isang babae. Nangisay ito, bumitaw kay Nika, at umatras sa anino. Akala mo makakatakas ka sa sumpa, sigaw na nilalang habang unti-unting bumabaluktot ang katawan nito. Ang mukha nito ay nadudurog na parang basag na maskara. Tumayo si Lolo, pilit na umabot sa babae. Huwag, sigaw ni Nika, ngunit huli na. Hinawakan ni Lolo ang nilalang. Sa isang iglap, silang dalawa ay nagliyab, apoy na kulay itim, walang usok, pero naamoy ni Nika ang pagkaluto ng laman. Isang malakas na puwersa ang tumulak sa kanya at sa kanyang ina palabas ng bahay. Pagkabagsak nila sa damuhan, nagsimulang gumuho ang lumang bahay ni Lolo. Sunog, apoy at abo. Tahimik. Walang sigaw. Walang halakhak. Tanging ang pagaspas ng dahon at ang malamig na hamog ng madaling araw ang naiwan. Niyakap siya ng kanyang ina. Hindi mo kailanman dapat nalaman, mahina nitong bulong, pero pinili kang iligtas ni ama. Tumulo ang luha ni Nika. Sa gitna ng takot, dama niya ang isang bagay na mas mabigat, ang bigat ng kasaysayang matagal nang itinago. Ang bigat ng sumpang minana niya na baka isang araw, bumalik muli. Sa pagyakap ng kanyang ina, naramdaman ni Nika ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso. Parang hinahabol pa rin siya ng anino ng nilalang kahit na abo na ito. Maano ang totoo, bulong niya. Tahimik ang ina. Tinitigan siya nito, malalim, punong-puno ng pag-aalinlangan. Ang ama ko si Lolo ba talaga siya? Tanong ni Nika, nanginginig ang boses. Umiling ang kanyang ina. Si Lolo mo ginamit ang sarili niyang katawan para ikulong ang halimaw. Pero hindi siya ang ama mo. Ikaw ay bunga ng isang ritual. Nanlamig si Nika. Anong klaseng ritual? Humugot ng malalim na buntong hininga ang ina. Sa panahong iyon, may kasunduan ang mga matatanda, kapalit ng kaligtasan ng buong bayan, isang anak ang ibibigay sa nilalang. Si Lolo ang nag-alay. Ikaw ang naging bunga. Napakapit si Nika sa damuhan. Sumisigaw sa loob ang isip niya, ngunit hindi makalabas ang boses. Pero hindi mo kasalanan, sabi ng ina, at hindi ikaw ang nilalang. May dugo ka lang niya, pero may puso kang tao. At ngayon, malaya ka na. Napatingin si Nika sa abo ng bahay. Parang may naiwan sa gitna. Isang maliit na kahon, sunog ang gilid, ngunit hindi natupok. Lumapit siya rito. Binuksan niya ito. Sa loob ay isang lumang larawan, si Lolo, ang nilalang na nasa anyong tao, at isang sanggol. May sulat sa likod ng larawan. Kapag dumating ang tamang panahon, siya ang pipili. Muling tumingin si Nika sa langit. Wala na ang ulap. Wala na ang halimaw. Pero sa loob ng kanyang katawan, may kakaibang init na hindi niya maipaliwanag. Isang apoy na hindi sunog kundi alaala. Tumayo si Nika, hawak pa rin ang lumang larawan. Nanginginig ang kamay niya, ngunit ang mga mata niya ay matatag na. Ramdam niya ang pagbabago, parang may nagising sa loob niya. Hindi na siya pareho. Sa bawat tibok ng kanyang puso, may halong alinggaw ng ibang nilalang. Ngunit sa halip na takot, kapayapaan ang bumalot sa kanya. Dugo na nilalang puso ng tao, bulong niya sa sarili. Napatingin siya sa kanyang ina. Pagod ito, sugatan, ngunit may ngiti sa labi. Buhay ka at iyon lang ang mahalaga, sabi nito. Tinapik siya sa balikat, saka tumayo. Marami tayong kailangang ilibing, Nika, hindi lang ang abo ni Lolo.
Magkasabay silang lumakad palayo sa abo ng lumang bahay. Sa bawat hakbang, naririnig nila ang huni ng mga ibon, tila ba muling nabuhay ang paligid. Ngunit sa pinakailalim ng lupa, sa pinakalikod ng kanilang isipan, may bulong pa ring naroon. Mahinang mahina. Buhay pa rin ang kwento. At ang dugo, hindi kailanman basta nawawala. Sa paglalakad nila sa makitid na daan patungo sa bayan, napansin ni Nika ang mga matang sumusulyap mula sa mga bintana ng mga bahay. Tahimik ang mga tao, parang alam nila ang nangyari. Parang matagal na silang naghihintay na matapos ang sumpa. Ngunit wala ni isa ang lumapit. Wala ring nagsalita. Pagdating nila sa dulo ng daan, huminto ang kanyang ina. Tumingin ito sa matandang puno ng balete na nakatayo sa gitna ng bakanting lote. Dito nagsimula ang lahat, bulong nito. Pinagmasdan ni Nika ang punong tila humihinga, ang mga ugat nito ay parang gumagapang sa lupa, at may malamig na simoy ng hangin na dumaan sa kanilang pagitan. Dito inilibing ang unang kasunduan. Ang ina ng nilalang. Napapitlag si Nika. Biglang bumigat ang hangin. Ang liwanag ng araw ay tila nabawasan kahit mataas pa ang araw. Ma, bakit mo ako dinala rito? Tumingin ang ina sa kanya. Para malaman mo kung saan ka babalik kung sakaling tawagin ka. Pero Machi, hindi ngayon, anak, putol ng ina, ngunit isang araw, ikaw ang magiging bantay ng kasunduan. Kapag bumalik ang dilim, ikaw ang haharap. Tahimik si Nika. Napatingin siya sa mga ugat ng balete. May parte sa kanya ang humihikbi. Ngunit may parte ring gustong lumapit. Lumapit sa anino. At sa ilalim ng kanyang balat, naramdaman niya muli ang init. Hindi ng apoy, kundi ng tungkulin. Isang panata na isinulat bago pa siya isilang. Muling tumunog ang huni ng ibon sa itaas ng balete. Ngunit hindi ito karaniwang huni. Parang pag-iyak ng sanggol na nahulog sa bangin. Napalingon si Nika. Ang balat niya ay tumindig, parang kinuryente ng malamig na hangin. Tumitig siya sa puno. May umbok sa pagitan ng mga ugat. Maliit, nanginginig, tila may nilalang na gustong lumabas. Mamay gumagalaw. Pigil hininga ang kanyang ina. Hinawakan siya sa braso. Umalis na tayo, mariin itong sabi. Ngunit hindi na makagalaw si Nika. Parang may humawak sa kanyang mga paa. Isang anino mula sa lupa, itim at malapot, gumagapang pataas. Hinila siya. Isang iglap lang at bumagsak siya sa lupa. Mabilis ang lahat, nakita niya ang mukha ng kanyang ina, napatili, ngunit hindi siya naririnig. Tuluyan siyang nilamon ng lupa. Ang paligid ay biglang nagdilim. Nawala ang langit. Nawala ang hangin. Isang mundo ng putik, ugat, at malamig na halakhak ang pumalibot sa kanya. At sa gitna ng kadiliman, may mga matang bumukas. 1, 2, 4. Isang peres ay dilaw. Isa ay pula. Ang iba ay itim na walang laman. At may tinig na lumutang. Dumating ka rin, anak ng kasunduan. Dito ka na ngayon. Ikaw ang bagong bantay. O bagong alay. Nanginginig si Nika habang lumulubog pa lalo sa malapot na lupa. Hindi siya makahinga. Ang hangin ay mabigat, parang usok na may amoy na nasusunog na buhok at bulok na laman. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit puro putik ang pumasok sa kanyang bibig. Sa loob ng kadiliman, may mga kamay na lumalabas, mahahaba, matutulis ang kuko, malamig na parang yelo. Hinahaplos ang kanyang mukha, ang kanyang liig, ang kanyang dibdib. Hinahanap ang puso niya. Tila sinusukat kung sapat na siya. Tila sinusubok kung siya nga ang hinulaan. Mula sa gilid ng kanyang paningin, mailiwanag. Isang maliit na apoy, kulay asul. Lumapit ito, paikot sa kanya. Pabilis ng pabilis. Hanggang sa unti-unti nitong sinusunog ang mga anino. Ang mga kamay ay nagsisigaw. Umatras. Naglaho. At sa gitna ng apoy, may anyong lumitaw. Isang matandang babae, nakasuot ng itim, may gintong tattoo sa noo. Ang mga mata nito ay kasing liwanag ng buwan. Hindi pa siya sa inyo, sabi ng matanda, matatag ang tinig. Ipinanganak siya para pumili, hindi para ipako. Itinaas ng matanda ang kamay at biglang bumaligtad ang mundo. Muli siyang niluwa ng lupa. Sumigaw si Nika ng buong lakas,
kasabay ng pagbalik ng liwanag. Pagdilat ng kanyang mga mata, naroon siyang muli sa paanan ng balete. Basang-basa ng pawis. Nangangatog. At sa tabi niya, nakaluhod ang kanyang ina, umiiyak. Nika, akala ko kinuha ka na ni Lad. Hindi pa, Mighty. Pero narinig ko sila. Tumingin siya sa langit. Walang ulap. Walang araw. Parang naghihintay lang ang kalangitan sa susunod niyang hakbang. At sa kanyang palad, may naiwan ang abo ng isang lumang kasulatan. Sa gitna ng abo may ukit. 3 salita. Ikaw ang susi. Tumitig si Nika sa 3 salitang iyon. Ikaw ang susi. Paulit-ulit itong umuukil-kil sa kanyang isipan. Ang paligid ay muling tumahimik, ngunit ang kanyang dibdib ay punong-puno ng sigaw. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, ngunit sa loob, may apoy na hindi matitinag. Nika, bulong ng ina, ano ang nakita mo? Dahan-dahan siyang tumayo, pinahid ang luha sa pisngi. May mga mata sa ilalim, ma, sagot niya, mga nilalang na hindi pa natutulog. Gising na sila. Lumapit siya sa punong balete. Itinapat ang palad na may abo sa mismong katawan ng puno. Biglang lumamig ang hangin. May liwanag na bumalot sa kanyang kamay. At mula sa puno, lumabas ang mahihinang ungol. Hindi mula sa hayop. Hindi mula sa tao. Parang tinig ng panahon. Parang hininga ng kasaysayan. Napapikit si Nika. Nakaramdam siya ng sakit sa ulo, matinding sakit. Mabilis ang mga alaala. Mga mukha. Mga pangalan. Mga kasunduan. Mga alay. At ang totoo, ang tunay na dahilan kung bakit siya isinilang. Hindi upang mabuhay bilang normal, kundi upang panatilihing natutulog ang mga nilalang sa ilalim ng lupa. Mga nilalang na minsang pinakawalan ng kasakiman. At ngayon, bumabangon muli. Dahil humihina na ang kulong. At siya lamang ang may kakayahang magsara muli ng pinto. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan. Niyakap siya ng kanyang ina mula sa likod. Mahigpit. Takot na takot. Anak, kung pwede ko lang kunin lahat ng todi. Ngunit alam nilang pareho, wala na siyang balikan. Ang buhay na alam ni Nika ay unti-unting nawawala, nilalamon ng responsibilidad na mas matanda pa sa kanilang angkan. Hindi ako mag-iisa, mahina niyang sabi. Pero hindi rin ito magiging madali. Tumingin siya sa silangan, kung saan unti-unting sumisilip ang liwanag ng araw. Ngunit sa kabila ng init nito, ramdam niya ang ginaw na sumisingit sa hangin. Parang banta. Parang paalala. Sa loob ng kanyang puso, may bumubulong na tinig. Isang tinig na hindi kanya, ngunit bahagi niya. Bantayan mo ang pinto. Panatilihin mong nakasara. Kapag nabuksan muli, wala nang makapipigil sa dilim. Hinawakan niya ang kamay ng kanyang ina. Mahigpit. Matatag. Tayo ang huling harang, Madzi. Bawal tayong matakot. Sa ilalim ng balete, nag-iwan siya ng isang patak ng kanyang dugo. Isang bagong kasunduan. Isang bagong bantay. At sa lalim ng anino sa likod ng kanyang mga mata, may nilalang na ngumiti. Tahimik. Naghihintay. Naramdaman ni Nika ang malamig na simoy na dumaan sa kanyang likuran. Parang isang aninong dumula sa pagitan ng mga puno. Nilingon niya ito, ngunit wala siyang nakita maliban sa mga dahong kumikislap sa buwan. Ngunit sa puso niya, alam niyang hindi iyon isang simpleng hangin lamang. May tumitingin sa kanya mula sa dilim. Ngunit sa halip na matakot, umiti si Nika. Handa na siya. Handa na siyang harapin ang lahat. Sapagkat sa loob niya, dala niya ang liwanag ng tao at ang kalakasan ng dugo ng kanyang ninuno. Ang laban ay hindi pa tapos. Ngunit siya na ang tagapangalaga ng hangganan. At kahit anong mangyari, hindi niya hahayaang muling mabuksan ang pinto ng dilim. Sa paglakad niya palayo mula sa balete, naramdaman ni Nika ang bawat hakbang na lumalalim sa kanyang kaluluwa. Ang paligid ay nagmistulang mas tahimik kaysa dati, tila ba nag-aabang din ang kalikasan sa kanyang susunod na kilos. Habang bumabagal ang kanyang paghinga, napansin niyang ang kanyang mga palad ay nagliliwanag ng banayad, isang liwanag na hindi maipaliwanag. Parang apoy na dahan-dahang kumikislap sa gabi. Hindi ako nag-iisa, bulong niya, kasama ko ang lahat ng nakaraan at lahat ng darating.
Sa likod niya, ang puno ng balete ay nanatiling nakatayo, tahimik at matatag, parang bantay na nagbabantay sa lihim ng mundo. Napangiti si Nika, at sa kabila ng lahat ng takot at sumpa, siya ay muling naging matatag. Handa nang ipaglaban ang kanyang pamilya, ang kanyang bayan, at ang lahat ng mahal niya. At sa ilalim ng malamlam na buwan, nagsimula siyang maglakbay patungo sa bagong bukang liwayway, isang bukang liwayway na may dalang pag-asa. Habang lumalayo si Nika sa balete, napansin niya ang mga matang sumusubaybay sa kanya mula sa dilim ng kagubatan. Ngunit hindi na siya natatakot. Ngayon, siya ang bantay, ang tagapangalaga ng lihim na ipinamana ng kanyang ninuno. Sa bawat hakbang niya, dama niya ang bigat ng responsibilidad, ngunit kasabay nito ang tibay ng kanyang loob. Isang bagong yugto ang nagsimula, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng nagtiwala at nagmahal. Ang mga anino sa paligid ay kumupas, unti-unting napapalitan ng liwanag. At sa puso ni Nika, may apoy na hindi kailanman mamamatay. Ang apoy ng katapangan, pag-asa at paglaban. Handa na siyang harapin ang lahat ng dilim na darating. Sapagkat siya na ngayon ang ilaw ng kanyang angkan. Sa bawat hakbang ni Nika, naramdaman niya ang malamig na hangin na tila humahaplos sa kanyang balat. Parang mga kamay ng nakaraan na nagpapaalala sa kanya ng tungkulin. Ngunit hindi na siya nag-iisa. Kasama niya ang mga alaala ng kanyang pamilya, ang lakas ng kanyang ninuno, at ang bagong pag-asa na unti-unting sumisiklab sa puso niya. Habang lumalapit siya sa kalsada patungo sa bayan, napansin niyang unti-unting gumigising ang paligid. Ang mga ilaw ng bahay ay nagsimulang magningning, at ang mga tao ay nagsimulang bumalik sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ngunit sa likod ng mga ngiti, alam ni Nika na ang dilim ay hindi pa talagang nawala. Patuloy itong nagmamasid, naghahanap ng pagkakataong bumalik. Ngunit ngayon, siya ang bantay. At hanggat buhay siya, hindi niya hahayaang matupok ng kadiliman ang kanyang mundo. Sa pagtungo ni Nika sa bayan, naramdaman niya ang kakaibang katahimikan na pumapalibot sa bawat sulok. Parang may mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim ng mga kalye. Hindi niya ito alintana. Sapagkat dala niya ang lakas ng kanyang ninuno, isang lakas na higit pa sa anumang takot o pangamba. Pagdating niya sa kanilang tahanan, sinalubong siya ng kanyang mga kapatid at mga kamag-anak. Napansin nila ang pagbabago sa kanyang mga mata, mainingning na hindi nila kailanman nakita noon. Hindi na siya lamang isang simpleng apo ni Lolo. Siya na ang tagapagmana ng lihim at tagapangalaga ng pamilya. At sa gitna ng malamig na hangin ng gabi, isang bagong kwento ang nagsisimula, isang kwento ng tapang, ng paglaban, at ng pag-asa para sa lahat. Sa pagtanggap ng kanyang pamilya, naramdaman ni Nika ang init ng pagkakaisa. Hindi na siya nag-iisa sa laban na ito. Ang bawat isa ay handang sumuporta, kahit pa may mga takot at alinlangan. Naglakad siya patungo sa bintana ng kanilang bahay. Tiningnan ang malawak na kagubatan na minsang naging pugad ng mga lihim. Sa kabila ng dilim, may liwanag na nagmumula sa kanyang puso. Hindi na ako magtatago, bulong niya. Ako ang ilaw sa kadiliman. Habang tumititig siya sa malayong mga bituin, napagtanto niyang ang kwento ng kanyang pamilya ay hindi lamang tungkol sa sumpa. Ito ay kwento ng pag-asa, tapang at pagmamahal. Isang kwento na siya na ngayon ang susulat. Handa na siyang harapin ang bukas, anuman ang dalhin nito. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting nagbago ang buhay ni Nika. Hindi na siya ang batang natatakot sa mga kwento ng aswang. Sa halip, siya ang naging tagapangalaga ng kanilang angkan, ng mga lihim na matagal nang nakabaon sa lupa. Tuwing gabi, lumalakad siya sa paligid ng kanilang bahay, sinisilip ang mga anino sa dilim. Handang harapin ang anumang pagsubok na darating. Isang gabi, may narinig siyang kaluskos mula sa kagubatan. Dahan-dahang lumapit si Nika, dala ang kanyang lakas at tapang. Walang takot siyang hinarap ang mga nilalang na matagal nang kinatatakutan ng bayan. Sa kanyang mga mata, nagliliyab ang apoy ng determinasyon. At sa puso niya, alam niyang siya ang pag-asa laban sa dilim na nagbabalik. Habang nilalakad ni Nika ang gilid ng gubat, ramdam niya ang malamig na hangin na dumarampi sa kanyang balat. Ang mga dahon ay gumugulong sa lupa, tila ba may mga nilalang na nagmamasid sa kanya mula sa likod ng mga puno. Hindi siya huminto. Pinilit niyang huwag magpakita ng takot, kahit na ang puso niya ay mabilis na tumitibok. Sa gitna ng dilim, may isang anyo ang unti-unting lumitaw, isang nilalang na may matalim na mga kuko at mga matang naglalagablab sa dilim.
Ngunit sa halip na umatras, tumayo si Nika ng matatag. Hindi na kayo makakapasok dito, malakas niyang boses. Ang mga nilalang ay nag-ingay, ngunit tila ba natakot sila sa tapang niya. Napansin ni Nika na ang apoy sa kanyang dibdib ay lumalaki, nagliliwanag sa gabi. At sa sandaling iyon, alam niya, hindi na siya simpleng apo ni Lolo. Siya na ang bagong ilaw sa gitna ng kadiliman. Sa pagharap ni Nika sa mga nilalang, unti-unting naglaho ang mga anino sa paligid. Ang malamig na hangin ay napalitan ng mainit-init na simoy na nagbigay buhay sa paligid. Narinig niya ang mahinang huni ng mga ibon na muling bumalik sa gubat. Ngunit hindi nagtagal, may naramdaman siyang pag-iling sa lupa. Parang may isang mas malakas na puwersa ang lumalapit. Napatingin si Nika sa gilid ng kagubatan. May malaking anino ang sumulpot mula sa likod ng mga puno, isang nilalang na mas malaki at mas matindi kaysa sa mga nauna. Kahit gaano siya katapang, alam niya na ito na ang pinakamatinding pagsubok. Ngunit hindi siya nag-atubiling humarap. Hindi kayo makakapasok dito. Hindi pa ngayon. Hindi kailanman. Huminga ng malalim si Nika, pinilit kalmado ang sarili. Ang mga mata ng malaking nilalang ay kumikislap sa dilim, puno ng galit at kasamaan. Ngunit sa puso niya, naroon ang apoy ng tapang na ipinamana sa kanya. Kung kailangan, ibibigay ko ang lahat upang protektahan ang bayan, wika niya, matatag. Lumapit siya ng dahan-dahan, hawak ang isang maliit na bagay, isang pendant na gawa sa abo ng balete. Itinapat niya ito sa harap ng nilalang. Biglang nagliwanag ang pendant, pumuno ng malamig na liwanag ang paligid. Nanginig ang nilalang na paatras at unti-unting nawala sa dilim. Tahimik na bumalik ang katahimikan sa gubat. Si Nika ay nanatiling nakatayo, handang muling sumugod kung kakailanganin. Sa gabing iyon, naging malinaw na siya na ang bagong bantay, ang ilaw laban sa kadiliman. Habang unti-unting nawawala ang anino ng nilalang, naramdaman ni Nika ang malamig na hangin na humaplos sa kanyang mukha. Parang paghinga ito ng kalayaan na matagal nang hinintay. Ngunit sa kabila ng katahimikan, alam niyang ito ay panandalian lamang. Ang dilim ay laging naghahanap ng paraan upang bumalik. Ngunit ngayon, may isang ilaw na handang lumaban. Isang ilaw na hindi basta-basta mawawala. Habang bumabalik siya sa kanilang tahanan, dama niya ang bigat ng tungkulin sa kanyang balikat. Ngunit hindi siya nag-iisa. Dala niya ang lakas ng kanyang pamilya, ang tapang ng kanyang ninuno, at ang pag-asa ng buong bayan. At sa puso ni Nika, may panata na hindi kailanman mababali. Hindi niya hahayaang matakpan ng kadiliman ang kanyang mundo. Sa bawat araw na lumilipas, lumalalim ang pag-unawa ni Nika sa kanyang tungkulin. Hindi lamang siya tagapangalaga ng lihim, kundi tagapagtanggol ng lahat ng mahal niya. Sa bawat gabi, binabantayan niya ang paligid, handang harapin ang anumang pagsubok. Minsan, may mga bulong na naririnig sa hangin, mga boses mula sa nakaraan na nagbabala at nagtuturo. Ngunit hindi siya natitinag. Ang apoy ng kanyang puso ay patuloy na nagliliyab, nagbibigay liwanag sa madilim na landas. At kahit anong bagyo ang dumaan, kahit anong dilim ang sumubok, si Nika ay mananatiling matatag. Dahil siya ang bantay ng kasunduan. At ang kasaysayan ng kanyang angkan ay buhay na patotoo ng kanyang tapang at pagmamahal. Sa bawat pagsikat ng araw, lumalakas ang loob ni Nika. Hindi na siya takot sa mga kwento ng aswang na noon ay bumabalot sa kanyang isipan. Ngayon, siya na ang nagsusulat ng kanyang sariling kwento. Kwento ng lakas, tapang at pag-asa. Ang mga tao sa kanilang bayan ay nagsimulang maniwala muli na mailiwanag sa kabila ng dilim. At kahit na may mga gabi na madilim ang paligid, ang pangalan ni Nika ay naging simbolo ng pag-asa. Isang tagapangalaga na hindi kailanman susuko. At habang pinagmamasdan niya ang buwan na nagbabantay sa gabi, alam niyang ang laban ay hindi nagtatapos. Ngunit handa siya sa bawat sandali, sa bawat hamon. Dahil siya si Nika, ang apo ni Lolo, ang ilaw sa gitna ng kadiliman. Sa bawat pagdaan ng panahon, unti-unting nagiging alamat si Nika sa kanilang bayan. Ang mga kwento ng kanyang tapang ay binubulong mula sa labi ng matatanda, habang ang mga bata ay namamangha sa kanyang katapangan. Ngunit sa kabila ng papuri, nananatili siyang mapagkumbaba. Alam niya na ang laban ay hindi pa tapos. Sa bawat gabi, muli niyang binabantayan ang balete, ang pintuan ng lihim na kanyang iniingatan. At kahit na may mga anino na gustong muling pumasok, naniniwala siya na sapat ang kanyang lakas upang pigilan ang mga ito.
Hindi ko kayo hahayaang sirain ang mundong ito, malakas niyang wika sa hangin. At sa kanyang puso, alam niyang sa bawat sigaw ng hangin, may ilaw na patuloy na naglalakbay, isang ilaw na siya mismo ang nag-aalaga. Sa isang malamig na gabi, habang nakatanaw si Nika sa bituin, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad sa kanyang balikat. Ngunit sa kabila nito, may kapayapaan sa kanyang puso. Alam niyang hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Kasama niya ang kanyang pamilya, ang mga alaala ng kanyang mga ninuno, at ang pag-asa ng buong bayan. Sa dilim ng gabi, may liwanag siyang dinadala, liwanag na hindi kailanman mawawala. Isang liwanag na magsisilbing gabay sa mga susunod na henerasyon. At sa puso ni Nika, may panata siyang lagi niyang dadalhin, ang panatang hindi iiwan ang kanyang tungkulin hanggang sa huli. Sa ilalim ng mga bituin, siya ay naging higit pa sa isang apo ni Lolo. Siya na ang tunay na tagapangalaga ng lihim, tagapagtanggol ng kanyang angkan, at ilaw ng kanilang bayan. Ngunit sa kabila ng kapayapaang iyon, hindi nawawala ang ingay sa kanyang paligid. May mga bulong mula sa dilim, mga paalala na ang panganib ay laging nagbabantay. Isang gabi, isang malamig na simoy ang dumaan sa bintana ni Nika. Parang isang tinig ang humaplos sa kanyang tenga, nagbabala ng isang bagong pagsubok. Hindi na siya nakatulog buong gabi. Pinagmasdan niya ang madilim na kagubatan sa malayo. Alam niyang hindi ito huling laban. Ngunit ngayon, mas handa siya kaysa dati. Dahil dala niya ang lakas ng kanyang ninuno at ang apoy ng kanyang puso. Handa siyang harapin ang anumang dilim na susubok muling buksan ang pintuan ng balete. Sa pagsikat ng araw, naglakad si Nika patungo sa balete. Dala niya ang pendant na nagsisilbing kanyang sandata at paalala ng kanyang tungkulin. Tahimik ang paligid, ngunit ramdam niya ang pagtingi ng mga nilalang mula sa anino. Hindi siya umatras. Sa halip, inilapit niya ang pendant sa puno, nagbigay liwanag ito ng malakas na sinag. Bigla, may tunog ng mga yapak at paghinga na dumampi sa hangin. Lumabas mula sa kadiliman ang mga anyo ng mga nilalang, mga anino na may mga matang naglalagablab. Ngunit si Nika ay nanatiling matatag. Huwag kayong papasok, utos niya, ang pintuang ito ay aking babantayan. Nagningning ang pendant, at unti-unting nawala ang mga anino pabalik sa kadiliman. Sa gabing iyon, muling pinatunayan ni Nika na siya ang tunay na bantay ng balete. Habang naglaho ang mga anino, naramdaman ni Nika ang malamig na hangin na unti-unting humupa. Ang mga dahon sa paligid ay gumalaw ng dahan-dahan, tila ba bumabati sa kanya. Tumayo siya ng matatag sa harap ng balete, pinipisil ang pendant na kanyang hawak. Alam niyang marami pang laban ang darating, ngunit handa siyang harapin ang bawat isa. Hindi na siya ang batang natatakot sa mga kwento ng aswang. Ngayon, siya ang ilaw ng kanyang angkan. Ang tagapagtanggol ng bayan. At sa bawat pag-ikot ng mundo, patuloy siyang magbabantay, hindi lamang para sa kanyang pamilya, kundi para sa lahat ng nangangailangan ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa paglipas ng mga taon, naging simbolo si Nika ng tapang at pag-asa sa kanilang bayan. Hindi na lamang siya apo ni Lolo, kundi isang tunay na tagapangalaga ng kanilang angkan at ng lahat ng nakatira sa paligid. Ang lihim ng balete ay nanatiling ligtas, at ang mga anino ng dilim ay nanatiling nakakulong sa kanilang taguan. Sa bawat gabi, habang nakatanaw si Nika sa bituin, alam niyang hindi nag-iisa ang kanyang laban. Dahil sa puso niya, dala niya ang apoy ng kanyang mga ninuno, isang apoy na hindi kailanman mamamatay. At sa katahimikan ng gabi, isang panalangin ang kanyang binibigkas. Hanggang sa huling sandali, ako ang ilaw sa dilim. Sa ganoong panata, nagwakas ang kwento ni Nika, ang apo ni Lolo, ang tagapangalaga ng lihim, at ang ilaw ng kanilang bayan.